Hi guys, APPG Vlog, it's me, Nelson. Once again guys, nagmabalik ang APPG Vlog. Sa vlog na ito ay ituturo ko ang mga bagong YouTube content creator dahil minsan nalilito sila sa paggawa ng thumbnails. Ano nga ba yung thumbnails, no? So dito may tuturo ko sa kanila kung paano gumawa ng YouTube thumbnails. So unang-una sa lahat guys, ang YouTube thumbnails, no, sa mga baguhan, ito ay example nito ay kung naabutan nyo yung mga DVD, CD, di ba pag nagbibili tayo sa mga palengke, sa mga tindahan ng nagtitinda ng DVD o mga CDs noon, mayroon silang picture, top cover. So yun yung ibig sabihin ng thumbnails, no? Or yung libro, mayroon siyang cover page. Halimbawa, kung Bible, nandun yung Holy Bible. So ganun din sa YouTube thumbnails. Ganun yung ibig ng sabihin ng thumbnails. Dapat kung gumawa ka ng content mo, mga video mo, dapat ang nagiging YouTube channel mo ay related doon sa ginawa mong video, no? Kasi nakakatulong ito na maengganyo yung mga viewers mo na i-click yung video na ginawa mo, no? Ito yung isang nakakatulong. Ano pa? Kung maganda itong thumbnail mo, napupush siya sa browser features. Okay? So simulan na natin guys kung paano gumawa ng tamang YouTube thumbnails. So guys, ang ginagawa ko ito ay nagre-prepare ako ng pang YouTube thumbnail ko na picture. So ang ginagawa ko guys ay isiniset ko yung aking camera, no? Para magpipicture ako guys. So yan, nakaset na yan. Puposition lang ako dito guys, no? Yan. Position lang dito. Yan, panaw. So ito guys, natapos ko na. So yan yung ilalagay kong thumbnails. Dikitan mo. Yan guys. Okay? Pause. So gagawin na natin ngayon guys dito sa aking computer gamit ang Canva. So guys, gamit ko yung OBS. I-record ko ito guys, no? So ito guys, nandito tayo sa ating Canva. Ito free dahil hindi ko na i-rename nyo, pero pwede pa rin free ito guys. So kung alam nyo, nandito na gawain ko na. Pero gagawin ko para sa inyo, para ituturo ko kayo, lalong-lalo na guys sa nagsisimula na gumagawa ng YouTube thumbnails. So ang YouTube thumbnails, gagawin ko ito guys, magkukuha ako dito ng mga related views, no? So pero ito guys, tatanggalin ko ito, no? Tatanggalin ko yan. And then yung mga background na ito guys, hindi ko natatanggalin, no? Ang gagawin ko dahil ilalagay ko yung aking picture, yung uploaded picture ko na pinakita kanina. Ito yung ilalagay ko na picture, kinuha ko dito guys, no? Ang gagawin ko ay i-remove ko yung background. And then nandito na siya, natanggal niya na yung background. Then i-resize ko lang yung frame para mapalaki ko ito, no? So ganyan guys. So papalakihin ko yan, ganyan. Katulad din yung ginagawa natin guys, no? Ganyan siya guys. Yan. Palakihin natin yan. Dahil nakikita dito sa labas, ilalagay ko dito sa layer na pinaka back. Isi-send to back ko guys, no? Send to backward. Para magpakita yung design niya dito sa baba. So ganyan guys, no? Palitin lang natin. And then kung nakikita nyo itong dilaw-dilaw, no? May dilaw-dilaw siya dito. So kung ano yung kulay ng damit ko, yun yung ikukulay ko sa dilaw-dilaw. So magiging blue lang yan siya, ganyan. And then pati yung pinaka-orange niya ay magiging blue rin, no? Ganyan siya. Palitan natin. Ayan doon natin. Yan. Para blue ang kulay. Dan. Pati ito guys, papalitan ko din yung nasa baba. Gawin ko siyang kasing kulay ng damit ko. Yan. Pati yung kabila na yellow, gawin kong kasing kulay ng damit ko din. So ganyan guys. And then ang gagawin ko ito, i-detach ko. I-detach ko lang.
para mabago ko yung kulay niya. Kasi ang kulay ng damit ko is dark blue or maliwanag na blue. So papalitan ko ito guys, i-edit ko ulit. Then punta tayo dito. Isi-see-all natin itong hanapin natin yung kasing kulay ng damit ko. Pero itong heat wave, no? Yung heat wave na ito, edit natin, no? Yung heat wave. Ngayon, itong heat wave na to, edit natin tong heat wave na to, no? Dito. So ayusin natin yung pagkakulay lang ng heat wave, no? Gaganyan natin, medyo i-con natin. Yan. Ngayon ibabalik natin, i-detach naman na natin as image background. Yan, binalik natin, ganyan na siya. So ngayon ito guys, no? Gawin natin ito, palakin natin, gawin nating 54, no? 54, yan, 54. Binatin natin. Anong ilagay? Paano gumawa na palitan natin paano gumawa ng i-spread natin, yan. Tapos yung kulay pula na box niya, yung laking box niya, ganyan. Yan, para kitang-kita yung isinulat natin, ganyan. Yan guys, no? Yan. Yan. Paano gumawa ng yung YouTube, gawin nating ang font niya ay 82. Gawin nating 82. Yan, 82. Pwede ring 83.5, yan. Ganyan. Paano gumawa ng okay natin dito guys. Yan. Yan. Tapos tanggalin natin ito, success. Pati itong building i-delete na natin. Tapos yung YouTube, ibaba natin. Tapos yung box, lakyan natin. Kasyang-kasa yung YouTube na letra. Yan. Yan. Tapos ito, paano gumawa ng YouTube thumbnails. Palitan natin ng thumbnails. Yan. Tapos, yan. Okay na yan. 118 yung font. 82, 54. So, ganyan lang. No? Bilis lang gumawa ng thumbnails, guys. 3 to 4 3 to 5 na words lang, pwede na yan. Ngayon guys, ang gusto ko, magsha-shadow yung picture ko guys, no? Ito, i-edit ko. Gusto ko may shadow. Yan. Gusto ko may shadow. I-glow ko yung picture ko na yan guys, no? Gusto ko nag-glow yung picture ko. Tapos yung kulay ng glow ay sky blue. Yan. Dapat related. Yan, ganyan guys, no? Tapos yung i-resize na natin. Sizing lang natin guys, no? Dapat hindi masyadong malaki, hindi rin masyadong maliit, katamtaman lang. I-resize lang natin guys, no? Yan. Tapos, yan, yung blur. Yan, ganyan lang yung blur. Tapos yung intensity niya, nasa naglalaro lang hanggang 16 to 25. Tapos yung size, yan, okay? So, halos kaparehas niya. Ganyan lang gumawa guys ng YouTube thumbnails. Okay? And then, isi-share na natin, isi-save na natin guys. Share, ang gawin mo, share, and then, download yung picture format, JPEG, and then 120 by 720 pixel, and then quality niya is 100%. Anong page siya? Page 2. So, i-save natin, and then, save as. Saan mo isi-save? Sa folder mo. So, ito na yung gagamitin mong YouTube thumbnails sa ginawa mong content mo. So, gagawin natin version 2 na thumbnail. Ganun lang guys. Version 2. Yan. Or 3. Yan. Then, save. Ngayon, hanapin natin. Show folder. And then, version 3. Then, yan na siya guys, no?
Mabilis lang, no? Okay? Yan yung thumbnails. So, yun lang guys. So, yan lang guys ang aking may babahagi sa inyong araw na ito. At salamat. At kung bago ka pa lang at napadaan ka dito sa aking YouTube channel, itong mga tutorials, gusto mong dating sa YouTube tips. So, bye-bye guys!